to my channel, John Rizker Vlog. Muli, ako si Risa, nagbabalik. At ang topic natin ngayon ay kung paano nakalibre ng Todae ko. Pero guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like, share, comments, and subscribe. May click na rin ang bell, then select all para updated kayo sa latest video na i-upload ko. Sa video na ito guys, ay malalaman nyo kung paano nilakad, anong mga ahensya ang nilapitan, at kung ano-anong mga requirements ang kailangan. Ito guys ay hango sa totoong buhay dahil ito ay experience namin sa aking biyanan. Dahil guys ay hindi na nga kami nakabalik ng PGH sa O Philippine General Hospital para sa monthly check-up o regular check-up ni mother-in-law. Nagpa siya na dito na lamang sa malapit sa amin, kami nagpa-check up. Pero guys, bago po namin ito ginawa ay nagpaalam muna kami sa kanyang doktor. Kasi ipinapaalam namin na kung ano yung nangyayari. Kasi namanas na po siya ng mula paa hanggang bewang. So nag-aalala na rin po kami. Tapos busy, that time is busy na rin yung mga doktor at nasa ibang appointment sila. And then, dahil nga hindi nga namin napuntahan yung regular check-up, kaya medyo umano na siya, nagmanas. At dahil nga nag-alala na nga rin kami, pinaalam namin doon, pwede naman daw po namin ipa-check-up sa iba. So guys, ay napunta nga si Bianan sa private clinic. Dito lang sa malapit sa amin. Yung tag 400 ang bayad kada check-up. So sa unang check-up niya guys ay maganda, nabigyan siya ng gamot at yun nga, ano agad is na wala yung kanyang manas, bumaba. At tapos yung pangalawang check-up na niya is kailangan na po niya ng Todae ko para titingnan kung maititigil na ang gamot, titingnan yung kanyang puso. Second check-up niya guys ay pinakuha na siya ng Todae ko para makita ang puso niya kung pwede na bang itigil ang gamot at kung magaling na. So binigyan naman siya ng referral ng doktor para sa kanyang Todae ko. Guys, October 25, 2022 nilakad ng asawa ko sa public hospital. Dito lang din malapit sa amin. Ang requirements na kanyang dinala guys ay barangay indigency, valid ID ng representative, ID ng pasyente, at referral ng doktor. Pinaputo copy po yan guys. Kung pasyente naman ang lalakad at kaya naman niya ay valid ID, barangay indigency, at referral ng doktor. Pwede na po yun. So guys, dahil asawa ko ang lumakad at baka mapagod pa si Biana ng paroon, parito bababa sa hagdan at akyat. So, sa public hospital, diretso si Mr. ko sa billing. Nag-request ng Todae ko at pagkatapos ay palagyan ng presyo doon. Tapos naman, pupunta naman sa laboratory ng Todae ko. Doon ito guys, sa loob ng hospital to public. Para sila yung nagbibigay ng schedule kung kailan. Tatanungin ka kung cash ba o ilalapit sa Malasakit Center. So guys, dahil napansin nila na private clinic yung referral galing si Bianan, pinapunta ang asawa ko sa social welfare ng hospital. Doon in-interview kung anong hanap buhay at iba pa, at pinabalik ulit siya sa billing para mabawasan. At doon naman ang matitira ay sasagutin naman ng social welfare. So ang maganda nga talaga nito guys ay nasagot po ang Todae ko na 1,250 at yung kanyang x-ray na free po talaga, at ang aming binayaran na lamang ay yung 400 na doctor's fee. So ang pina-schedule si Bianna ng November 9, 2022 ang kanyang Todae ko. So guys, kung napapansin nyo, hindi nakalapit sa Malasakit Center.
Dahil po ito ay tinatanggap ng malasakit center, guys, ay galing public lamang. Lagi po nating tatandaan yan. So, ang kagandahan lang po talaga is merong mga social welfare pa rin naman sa hospital na maaari nating malapitan. So guys, meron na naman tayong natutunan sa video na ito. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Click na rin ang bell. Then select all para updated kayo sa latest video na i-upload ko. Hanggang sa muli, bye-bye!